Hello friendship! Welcome back to my channel. So in today's video is mag-unboxing tayo sa padala sa akin ng aking papa. Ayan. Galing tong US. And alam ko naman yung laman nito guys kasi sinabi naman sa akin ni tata yung laman nito. And kung bago ka sa channel ko, don't forget na i-subscribe mo kung hindi like mo yung video na to. So yan na guys. Without further ado, let's get started. So, ito na guys. Ayan. Wait. Medyo mabigat siya, no? Ito na yung... Yan. Ito siya. Yan. Then, titignan natin kung tama yung nakadeclare na laman nito sa receipt. Ito kasi yung receipt. Nakalagay dito is 2 pieces e.l.f. crease brush, 2 pieces blush, and then 1 pieces blotting powder, 2 pieces eyeshadow palette, 2 pieces mist, and basta puro e.l.f. product to, and then may Chanel lip Lumiere, 3 lipstick, 1 Victoria's Secret, 3 pieces fish oil. Yun yung nakalagay dito guys. So, unang nakuha ko is ito. Yung bag ng Chanel. Which is laman ay... Ito, yung ano ng e.l.f. Kasi nagpabili talaga ako nito. Actually, matagal na to. Dapat matagal na itong dumating. Pero medyo nali. And ito yung cup na siya. Victoria's Secret. Yan. Ang ganda. Ang cute. I like it. Suotin natin. Ay, maluwag. Paano ba mag-ipin na to? Suotin natin ito, guys. I love it. It's so cute. So, ayan ano. Naka-cup na tayo. Para mas bagay pa ganun. Huwag na kasi laki ng loob. Tsaka na natin ito suotin. And here, merong... ito yung sando ni Mamo na H&M na pinabili ito. Ayan. Kasi mahilig si Mamo sa mga ganyang sando. And bago natin buksan yung makeup, unahin ko na to. Meron kaming fish oil for the heart para healthy tayo. Tatlo to, nasan yung isa. Ito yung isa guys. And then, eto mga sando lang din to. Same nung pinakita ko kanina. Ito siya. Yan. Bali, ilang sando to? 2 gray, 3 white sando na H&M. And then, 6 pieces na sando, may naiwan pa. And binilhan kasi ako ni tatay ng sandals na Guess. Sana kasha. Kasi wala akong sandals na maayos. Luma na kasi yung sinusuot ko, guys. Oh my God. Fit na fit. Kasyang kasha. Parang sinukat yung sandals ko, guys. Ang ganda ng sandals. I like it. Para siyang sinukat. Cute. And dito na tayo sa... Yan. Ito na yung iniintay ko. 3 pouch ng e.l.f. makeup. Yung first pouch is... Wait. Bakit di makuha? Eyeshadow palette, and then blush duo, oil control blotting powder, then 2 crease brush, yan, kasi mag-aaral tayo mag-eyeshadow, and mist and setting spray ng e.l.f. Yan. And then, meron ako ditong Beauty Shield Antioxidants and Rich Skin Protection. Primer. Primer to guys. Grabe, ang ganda naman ng packaging ng e.l.f. And then, meron din akong Gentle Peeling Exfoliant. Yan. Para sa ating face na maraming pimples. Wala pa lang nakalagay sa face ko, no? Lip tint lang. Then I have here, what's this?
lipstick. Anong brand to? Ang daming lipstick! OMG! I'm so excited to use this. And nude siya guys ha, in fairness. Hindi ko makita yung tatak. Pero liquid lipstick nakalagay. Wait. I love this kasi puro nude yung color niya oh. And magagamit ko talaga to guys. This is Maybelline. Hindi nyo nakikita guys, pero Maybelline to. May ganito pala si Maybelline. Grabe. Wait. Alam nyo yan, favorite part natin, makeup talaga. And ito pa yung isa, Maybelline. Dami. Ano ba yan? Nagkalat na sa aking kamay. And then, merong Chanel na lip Lumiere. Ano to? Foundation. Ah, sana shade ko to. Oh my God. Thank you so much, tatay. Chanel na foundation, guys. Yan. And then, AOA. The Wonder Cover na, ano to? Concealer. Dami ko ng makeup. Grabe, kilig na kilig ako sa makeup, no? Hindi, mahilig kasi talaga ako sa makeup. Hindi lang ako marunong mag-makeup, pero mahilig ako sa makeup. AOA. Oh my God. And then, another Chanel foundation. Look, guys. Ala akong masabi. Ang ganda. Maluwag lang ang takot nito. Pero okay lang yan. Kasi. And then, another setting spray ng e.l.f. Another blush. May pangalan daw yun sa tita ko na lipstick eh. Ito. Sa tita ko to. Romantic Scandal Florence. Yan. Sa tita ko to. And then, another eyeshadow palette by e.l.f. And guys, powder brush and C-brush. Eyeshadow C-brush. Oh my God. Tingnan natin to. Naiintriga ako sa e.l.f. na to eh. Kasi nagagandahan talaga ako. Yan. Sana hindi sila nabasa. Ay, ang laki pala nito guys. And para siyang yung packaging ng NARS. Hindi siya mukhang blush, mukha siyang pang contour. Look. Look at the shade. Yung shade nito is sorry, nadighay. Yung shade nito is soft and subtle. Wala naman nakalagay na shade. Then, ano natin yung isa. Sorry ha, medyo mahaba siguro tong video na to. Ito yung isa guys. Yan, ang ganda. I like it. Babalik ko to sa box later. Wait lang. Ayoko pa siyang gamitin. Gawin na lang natin siyang full face using your makeup. Then ito yung powder foundation. Blotting powder. Packaging ni e.l.f. Ito siya guys. And translucent to guys. And may pop siya sa ilalim. May name din na e.l.f. And gamitin natin to guys soon sa ating next video. Then ano pa yung product ng e.l.f. Eto. Tingnan natin yung kanilang eyeshadow. Sealed. Sorry ha, medyo mahaba to guys. Siguro mga 10 minutes mahigit. Ay, ang ganda. Look.
ganda ng shade niya. And then yung isa is here. Ito yung isa. Oh, ang ganda din. Look. Yan. And then, ano pa yun? Ito yung mist nila. Try natin yung mist. Di ba ang ginagamit ko kasing setting spray is Lychee ito? Try natin si Elf. Kaamoy siya nung nabili ko sa anong tawag dito? Sa Miniso. And si liquid lipstick ng Maybelline. Grabe. Hindi ko alam na may gantong packaging yung Maybelline. Ayan yung shade niya. Ito yung Twisted Tulip. And then yung isa is Nude Flush. Ito yung Nude Flush. Gusto ko yung Nude Flush. Maganda siya, guys. Yan. And, na-try na natin almost all. Grabe. And stay tuned pala sa channel ko, guys, ha? Kasi magpapag-giveaway ako. Antayin ko lang siguro yung in-order ko. Kasi yun yung papag-giveaway ko. And makeup yun, guys. Ito yung kanilang exfoliator. Tama ba? Ito nga. Ayun yung lumabas. Ayun. Ay! Guys, oh. Feeling, ayan, oh. Gagamitin ko to siguro once a week. And this one is their primer. Elf primer. Nailisas ako sa kanta ng Meteor Garden. Ayan, ang kanilang primer. Ayan. Ito nga pala nung binili to, tinanong pa nga ako if ano daw yung skin ko, kung dry or oily. Eh, kasi dry ako, kaya ito yung kinuhang variant ng primer. So, yun na lahat, guys. Tignan natin. Ito pa pala yung Chanel na ayan, o. Nakikita nyo ba, guys? Ooh. Pink undertone siya, guys. And haha! It's my shade. Oh my God. Thank you, Lord. Magagamit natin to sa ating next video. Magkaiba siya ng shade, guys. Yung isa is tan beige, tapos yung isa is mas dark to yata. Look, mas dark yung isa. Here. Yan. So, yun na lahat, guys. And makalat na dito sa aking tabi. Try natin ito ba ng Elf? Kung ano siya. Silicone or... Oh! Tinted primer. Tinted siya, guys. Look. Yeah, may tint siya. Ayun, no, may coverage din yung tint niya. Yan. So, yun na lahat, guys. And, yun. Ito na lahat ng padala sa akin ni Tatay. Thank you so much kay Tatay kasi pinadala niya tayo ng ganito. May marireview tayong bagong product sa aking channel. And, ito yung brushes. Hindi ko muna ilalabas kasi lalabhan ko pa to bago ko gamitin. And then, sa AOA na concealer. And eto. Oh, ang ganda!
Kaso orange. Pero yun. So, yun lang guys. Bye guys. Hope you enjoy my video. My unboxing video. Marami pa ako nito sa channel ko. So, please like my channel and like this video and subscribe to my channel. Bye! Love you!